Kiss ka po, medyo halay-halay. 1, 2, 3, kiss. Sa lips ba? Sige mo, sa lips na ma'am. Sa lips na parang mali. Sa lips na, sa lips. Yeah! Sige pa po, sige po. Sige. Saan ma'am, atara. Sige ma'am, atara. Sige, 1, 2, 3, kiss. Sa lips. Ma'am, magtaas ka po ma'am, magtaas ka. Magkatubang ka po, magkatubang ka po. Ma'am, magkatubang ka po. O, kiss na po. 1, 2, 3, kiss. Happy birthday, sir. Happy birthday po, sir. Sana'y ilang magising umangaw ng pandilim. Kung ang buhay na makulay ang tatahaki, minsan ay nadarapa, minsan di na luha. Di ka na manindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Ingatan ka, alagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y ito, pagmamahal ko. May nagmamahal akay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na magutan ko na. Hi pa, hi ma. Hi pa. Happy blessed 74th birthday. Thank you, Lord, for the gift of another blessed year, new life. Para sa imo pa. God is good all the time. I wish you good health, happiness, and long life to live. More birthdays to come. Sana nagustuhan mo ang aking pasurpresa pa at ang pagganap na sa araw na ito.
Sana nagustuhan mo at yung team song ko, sana nandyan. Yung team song ko ay para sa iyo. Ay galing yan dito sa puso. Thank you so much. Words cannot express. I love you so much pa. Ingat, Pirmi. Sana hindi ka na magpakonsumisyon kay mama. Pagsunod sana, Pirmi, tangan hindi ka po kakagulo dyan. Tangan hindi po paraisip sa inyo. Tamasakiton ang harayo. Ingat ka mo, Pirmi, dyan. Happy birthday. Thank you, Lord. Sa biyayang ito. Kung ano man mo bagabag sa imong isip pa, pray lang kayo. Si Lord ang mga katabang sa imo. Sana nagustuhan mo ang pagganap na ito. Enjoy your day pa. Dahil maghibi ha. Enjoy lang. Dahil masopo. Para sa imo yan. Thank you pa. I love you so much. I miss you. Ma, Happy Valentine's. Happy Valentine's in advance. Sana nagustuhan mo ang regalo ko para sa iyo. Ingat ka palagi, Ma. I miss you and I love you so much. Sana tapos na ang pandemic na ito. Pakusog lang ka mo permi ni Papa. Yaw na ako ni permi. Para mag-support. I love you so much. God bless us. Kami lang kita magpasalamat kay Lord sa mga biyaya niya ng pagkatao sa tuwin at sa kalusugan kami niyang pagkatao sa tuwin. Dahil maghibi ko niya na ulungan ang naghibi. Ulit-ulit. Happy birthday pa. Yun lang. God bless and I love you. Ingat ka mo permi ni Mama. No way to speak. Stay there were no tears, no way to feel inside. I'd still feel for you, and even the sun used to shine, even in moments when I
Kamay ka niyo. Dapat mo tuninong sa nagtanduwa. Ano wish ko sa'yo mo? Yung sanaan. May iba ko. Salamat sa Raptor. Salamat. Sa mga aking ko, salamat. Nagpunod sila mayo. Mayo ka lagay niyo. Dapat malarit ako. Ang ilan ka. Teka naman o. Salamat ka ko. Ika naman sir, anong message mo po kanya? Sa birthday mo, pasasalamat sa lahat. Salamat ka man. Salamat din sa inyo. Adik ko. Nakabot din sa Si Papa mo, 74 na. Dapat maglawit pa kami maray. Tama pa talaga maupma. yung nagmakamulig ka. Kanina. Salamat din sa Salamat sa na. May magandang salamat sa mga bisita ko. Hindi na. Nakakuha na kami sinayawan niyo.